Ruben, mag-iingat lang tayo sapagkat hindi lang si Antonio ang magpapahirap sa atin. Ang mga nakikita mong dumaraan sa kalsada ng mga kalalakihan ay nasa ilalim yon ng kapangyarihan ng isa sa mga tagasunod ni Antonio. Wika ni Ambrosio. Ayon kay Ambrosio, walang nakakaalam kung sino at ano ang taglay na abilidad ng iba pang nasa mataas na hanay ng mga tagasunod ni Antonio. Ang tanging alam lang ng mga matatandang manggagamot sa baryo nila Lolo Ruben ay ang isang tagasunod nito. Kalahating mambabarang at kalahating hanagob ang isa sa mga mataas na kawal ni Antonio. Gamit-gamit ang isang kahoy na hulmang tao, ay kaya ka nitong patayin na walang nakukuhang gamit na nanggagaling sa'yo. Basta maapakan mo lang ang prutas o kung anong klasing peste sa lupa, na pag-aari nito ay tiyak na ang kamatayan mo. Kapag maapakan mo na kasi ang kahit na anong prutas o pesteng gawa nito, ay yun na ang magsisilbing tanim sa katawan mo upang madali kang kitilan ng buhay ng nilalang na yun. Pinapalakas pa ang kanilang mga abilidad dahil sa mga mutyang kanilang taglay na walang sino man ang nakakaalam. Makita ka lang nito ay kayang baliin ang iyong katawan na animoy isang karton na nilukos. Wala kang magagawa kung hindi harapin ang kamatayan ng iyong buhay. Dagdag pa ni Ambrosio na minsan ang tinangka ng mga manggagamot sa kanila na sugpuin ang hanay nila Antonio. Wala pa dito si Lolo Ruben noong mga panahong yon at kasagsagan yon ng gera ayon kay Ambrosio. Habang nagkakaroon ng digmaan sa buong mundo, ay ang pakikidigma din ng mga manggagamot laban sa kampo nila Antonio. Narinig niya lang ang kwentong yon sa kanyang amang isa ring manggagamot na nakikipaglaban sa mga yon. Malalakas ng dihamak ang mga mambabarang doon na kayang kumontrol ng anumang klaseng lumot na kayang papasukin sa katawan mo upang hindi ka na makahinga ng tuluyan. Magkukumpulan ang lumot na kinokontrol ng mambabarang na yon sa daanan ng hangin sa iyong katawan na nagiging sanhi ng pagkamatay ng maraming manggagamot. Noong panahong nakikipaglaban ang ama ni Ambrosio, ay hindi pa nila nakitang gumalaw si Antonio, maliban lang nung napatay ang isa niyang kawal dahil sa lider ng manggagamot ang nakabangga nito. Matapos niyang makita yan ay umapoy lang sa paligid, tapos hindi na naalala ng tatay ni Ambrosio ang mga sumunod na nangyari. Halos nawala ang kalahati ng memorya nito sa pakikipaglaban sa angkan nila Ambrosio. Sa kasamaang palad ay hindi na nito naalala ang itsura ng hari ng mga aswang na nakatira sa isa sa mga isla ng Puro. Matapos makapagkwento ni Ambrosio ay nagpaalam na itong umuwi. Ruben, uwi na muna ako ha. Baka hinahanap na ako ng asawa ko. Wika ni Ambrosio. Sige Mang Ambrosio, samahan ka na namin. Sagot naman ni Lolo Ruben. Sinamahan nila Lolo Ruben si Ambrosio hanggang sa makarating ito sa plaza. Hinintay lang nila yung makatawid sa tulay, tapos nagsibalikan na rin sila doon sa kubo ni Lolo Ruben. Ben, grabe pa lang ang kanila Antonio, no? Wika ni Lolo Enteng. Isang kawal pa lang yon, Enteng. Paano kaya kung marami yung mataas na kawal? At kung meron man, napakadelikado kung babanggain natin sila Antonio. Dagdag ni Lolo Berto. Hayaan nyo lang. Hinding-hindi mananaig ang kasamaan laban sa kabutihan. Wika ni Lolo Ruben.
Pagkarating nila sa kubo ay nilimot na muna nila ang paksang yon. Gawa ng hindi sila magiging masaya sa inuman kung yun palagi ang kanilang tatalakayin. Lumipas ang gabing yon at pumunta na nga si Lolo Ruben sa bahay nila Ambrosio. Nagpasama lang siya kila Lolo Enteng at Lolo Berto sa kadahilan ng hindi niya kabisado kung nasaan ang bahay nito. Ilang minuto lang ang lumipas ay narating na nila ang bahay ni Ambrosio. "Ayo! Ambrosio!" wika ni Lolo Berto habang kumakatok. Agad naman silang pinagbuksan ng pinto upang makapasok. Nang makapasok na ang tatlo ay tinimplahan sila nito ng kape at binigyan ng tinapay. Ruben, 12:00 pumupunta yung mga yon sa labas ng bahay namin. Wika ni Ambrosio. Wala nang nagawa si Lolo Ruben kung hindi ang hintayin ng 12:00 ng tanghali ang mga aswang na yon. Sumapit ang 12:00 ng tanghali at dumating na nga ang grupong palaging nakikita ni Lolo Ruben na dumaraan. Malaestatwa ang mga yon habang nakatayo sa ilalim ng tirik na araw. Bigla naman itong nilabas ni Lolo Ruben upang kausapin. Hoy! Ano bang kailangan ninyo? Di nyo makukuha ang anak ni Ambrosio. Magkakamatayan muna tayo rito. Kalmadong sabi ni Lolo Ruben. Si Lolo Ruben lang at si Ambrosio ang lumabas ng bahay. Naghintay sila ng ilang minuto na nagbabaka sakaling mangusap ang isa sa mga yon pero wala talaga eh. Hanggang sa biglang lumakad ang nasa likuran ng grupong yon. At anong pakialam namin sa buntis na yan? Wika nung isa. Bigla namang nagulat si Lolo Ruben. Gawa nang sa sinabi nung nilalang na yon. Para bang may iba itong pakay bukod sa anak ni Ambrosio. Hindi nakasagot si Lolo Ruben dahil sa wala siyang alam kung ano bang pakay ng mga ito. Napatigil lang ito sa pag-iisip nang nagwika si Ambrosio ng, Wala kayong makukuhang gamit sa ama ko! Pagkasambit nito ni Ambrosio, ay doon na naunawaan ni Lolo Ruben na ang tanging pakay ng mga ito ay isa sa mga gamit ng ama niyang minsan nang nakipaglaban sa maharlikang angkan ni Antonio. Kung patuloy kang magmamatigas, ay wala kaming magagawa dyan. Pasalamat ka hindi pa alam ng hari ang iyong pagmamatigas. Wika ng nilalang. Hindi na nakasagot itong si Ambrosio sa kadahilan ng takot itong marinig ang pangalan ni Antonio galing sa lahi nito. Alam niya kasi kung gaano kadelikado si Antonio at wala siyang magagawa upang sanggain ang bawat abilidad na ibabato nito sa kanya. Maaari bang malaman ang hinahanap ninyo, mga Ginoo? Tanong ni Lolo Ruben. Ibigay niyo ang lahat ng gamit ng ama ni Ambrosio at wala tayong magiging pagtatalo. Yan lang ang hangad ng punong tagapamahala namin na si Panginoong Saray. Sagot ng nilalang. Matapos magwika ng nilalang kay Lolo Ruben, ay tumalikod na yon upang maglakad papaalis ng bahay nila Ambrosio. Matinding palaisipan ang nilikha ng mga pangungusap ng nilalang na yon sa isipan ni Lolo Ruben. Halos sa bawat paglakad niya ay napapaisip siya kung ano ang hinahanap ng mga yon. Nagpumilit pang alamin ni Lolo Ruben kung ano ang hinahanap nito, pero hindi talaga siya sinagot ni Ambrosio. Di niya mawari kung may bahid ba ito ng takot sa mga nilalang na yon o kung anuman.
Simple lang naman ang hinihingi ng mga ito. Pero bakit hindi niya maibigay? Nang makarating sila sa kubo ay nagwika si Ambrosio ng, Tatlong bagay ang gustong kunin ng mga yon, Ben. Ang tatlong mutya na hawak ng ama ko na kayang makapaglikha ng sakuna at bagyo. Isang mapaninsalang mutya na lumitaw sa mundo. Ang mutya ng kidlat, hangin at tubig. Yun ang nais nila. Gawa ng gustong-gusto itong mapasakamay ni Antonio. wika ni Ambrosio. Natigilan naman si Lolo Ruben dahil alam niyang hindi gaano kalakasan ang mga mutyang binanggit ni Ambrosio. Napapaisip lang itong si Lolo Ruben kung pwede bang magsanib-sanib ang tatlong mutyang yon. Hindi na niya muna ito pinakialaman sa kadahilanang hindi siya sigurado sa kanyang nalalaman. Magtatanong muna siya sa kanyang mga kasangga kung maaari bang maging sakuna o bagyo ang tatlong mutyang yon. Matapos ng kanilang pag-uusap ay umuwi na itong si Lolo Ruben kasama ang dalawa niyang kaibigan. Pagkaraan nila sa bahay ng mga ito ay nagpaalam na din yon kay Lolo Ruben dahil sa meron pa silang gagawin sa kani-kanilang tahanan. Nang marating na ni Lolo Ruben ang kanyang kubo, ay tinawag niya ang hari ng mga engkanto upang tanungin ito. Pwedeng pagsamahin yun, Ben. Ang tanging kailangan lang ng nagmamay-ari dito ay isang usal na nakalimutan na ng tao. Sa katayuan ng hari ng mga aswang na yon ay sigurado ako na alam niya kung anong gagawin sa tatlong mutyang kanyang nais. Wika ng hari ng mga engkanto. Ayon sa hari, na ang tatlong mutyang yon ay wala pang nagmamay-ari. Kahit si Ambrosio ay hindi nito kinikilalang tagapangalaga sa kadahilanang hindi siya ang pinagmanahan o pinag-iwanan ng kanyang ama. Mananatiling walang nagmamay-ari sa mutyang yon habang hindi pa ito nakakakita ng isang nilalang na merong sapat na lakas upang pangalagaan sila. Sa estado ni Ambrosio ay hindi siya mapipili ng mga mutyang yon kahit na anong gawin niya. Mahina pa kasi si Ambrosio kumpara kay Lolo Ruben. Kung si Lolo Ruben ang mangangalaga sa mutyang yon, ay pwede pang mangyari yon ayon sa hari ng mga engkanto. Hindi ko nais ang magtaglay ng napakaraming mutya, aking kaibigan. Sagot ni Lolo Ruben. Napangiti lang ang hari habang unti-unting naglalaho. Matapos yan ay natulog na itong si Lolo Ruben hanggang sa dumating na naman ang dalawa. Magbabandang 4:00 pa lamang nung mga oras na yon nang bumalik na sa kubo itong dalawang kaibigan ni Lolo Ruben. Kaya ang nangyari ay nagising sa pagkakaidlip itong si Lolo Ruben. Pagmulat niya ay nakita niya itong dalawa na merong daladalang biko. Napangiti naman si Lolo Ruben dahil tamang-tama yon para sa kanilang magiging merienda. Lumipas ang 1 linggo at merong nabalitaan itong tatlo na kakaibang pangyayari. Si Ambrosio at ang kanyang pamilya ay patay na. Ayon sa mga naunang rumesponde sa bahay ng mag-asawang yon, ay meron silang nakitang mga parang hayop na tumatakbo papalayo sa bahay ng mga ito. Maliban sa mga hayop ay meron din silang nakitang isang lalaking umaapoy ang mga mata habang nakatingin sa kanila at unti-unting naglalaho. Paglalarawan ng mga nakakita dito ay nakasuot yon ng isang kapang kulay itim tapos meron itong mahahabang buhok. Normal na tao kung titingnan.
Ang pagkakaiba nga lang ay ang pag-aapoy ng mga mata nito. Tupok na tupok ang bahay nila Ambrosio nung mga oras na yon. Hindi malaman ang sanhi ng sunog. Gawa ng lahat ng gamit at mga bagay na naroroon ay natupok talaga ng apoy. Kahit ang mga haligi ng bahay ay tupok rin. Ngayon lang sila nakasaksi ng isang sunog na ilang minuto lang ang nakalipas at natupok na kaagad ang lahat ng gamit maging ang bahay. Si Ambrosio ay kalahati ng katawan lang ang natupok. Gawa ng nasa pinto yun nang mangyari ang aksidente. Ang kanyang asawa ay walang bakas na mahanap sa loob ng bahay. Kitang-kita nila si Ambrosio na nakanganga at nakadilat na merong nakaukit na simbolo sa noo nito. Wala din yung puso at animoy ang dumukot sa puso ni Ambrosio ay isang nagbabagang bakal. Lusaw na lusaw kasi ang mga buto nito maging ang mga laman loob. Lahat ng mga nakiusyoso sa pangyayaring yon ay natakot sa pagkamatay nitong si Ambrosio. Nang marinig ito ni Lolo Ruben ay galit na galit ito sa angkan ni Antonio. Di na nila dapat kitilampan ng buhay si Ambrosio at ang kanyang asawang wala namang kaalam-alam sa mga nangyari. Hindi na dapat sila nandamay pa ng ibang biktima sa hindi nila pagkakaunawa ni Ambrosio. Doon din mismo ay nagdesisyon si Lolo Ruben na uubusin niya ang lahi ni Antonio sa aming lugar. Wala siyang pakialam kung gaano pa kademonyo ang mga yon at kung gaano pa ito kalakas. Ang nais niya lamang ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nung mag-asawa. Dahil lamang sa mga mutyang yon ay pumatay na sila ng tao. Alam naman ni Lolo Ruben na normal na lamang sa mga aswang ang pumatay ng tao. Ang ipinagpuputok lang ng kanyang butsi ay ang karumal-dumal na pagpatay ng mga ito sa mag-asawang yon. Nagpalipas muna ng ilang linggo si Lolo Ruben mula nung nangyari yon. At nag-aktong normal lang sa paningin ng kanyang dalawang kaibigan. Hindi napapansin ng mga ito na merong gagawing bagay si Lolo Ruben na maaari niyang ikapahamak. Masaya ang naging tagpo sa bawat araw na dumaraan sa magkakaibigan. Hanggang sa dumating sa punto na nagpaalam na itong si Lolo Ruben na meron muna siyang pupuntahan. Matinding paghahanda ang ginawa ni Lolo Ruben dahil alam niyang matinding laban ang kahaharapin niya. Bahala na kung napakarami nila dahil sa meron naman siyang maaasahang mga kasangga. Ang ginawang pagsasanay ni Lolo Ruben ay ang pag-uusal ng mga pwedeng ikarga sa punyal at sa latigo niya. Karamihan sa mga usal na gagamitin ni Lolo Ruben ay mabibigat at nakakaubos ng lakas. Kaya dapat ilang araw niya yung pag-insayuhan upang mapatagal niya ang pagkarga sa mga yon. Matapos niyang makapaghanda ay dumating na nga ang araw na pinuntahan niya, ang isla sa Puro na kung tawagin ay Baybay. Malapit lang naman ang islang yon at pwedeng tawirin ng naglalakad sa tuwing mababa ang tubig alat. Umaga yon pinuntahan ni Lolo Ruben sa kadahilan ng delikado kung hapon siya tutungo rito. Pagdating niya sa islang yon ay nakita niya ang napakaraming kubo na parabang isa ng barangay. Maraming tao ang naglalakad kahit tirik na tirik ang araw. Parang normal lang talaga ang baryong yon kung titingnan ayon kay Lolo Ruben. Matapos yan ay napatigil ang mga taong naglalakad
Nang makapunta na si Lolo Ruben sa gitna ng kanilang baryo, tumitig lang ang mga ito sa kanya hanggang sa merong lumapit na mga kalalakihang nakabelong itim na halos mabalot na ang kanilang buong katawan. At ano ang kailangan ng antingero sa aming baryo? Wika nung isa. Umuwi ka na. Wala dito ang hinahanap mo. Dagdag pa nung isa. Nais ko sanang makausap si Haring Antonio. Sagot ni Lolo Ruben. Ang aming Panginoon kamo? Di yun nakikipag-usap sa isang antingero. Umuwi ka na. Wika nung isa. Wala nang nagawa pa si Lolo Ruben kung hindi ang bumalik sa kanyang pinanggalingan. Sa isip niya ay wala nang ibang paraan kung hindi ang pasukin niya ito ng gabi. Papaalis na sana itong si Lolo Ruben nang biglang merong nagpatigil sa kanya. Paglingon na paglingon niya dito, ay nakita niya ang isang matandang babae na merong tungkod na gawa sa buto ng tao. Alam niyang buto yun ng tao. Gawa ng nung sundalo pa lamang siya, ay marami na siyang nakitang katulad ng mga ito. Malamang sa malamang ay nilagyan yon ng sabulag upang hindi makita ni Lolo Ruben. Pero dahil sa napakalakas na ng kanyang ikatlong mata, ay hindi yun umubra. Sandali. Nandito ang aming hari. Wika ng matanda. Matapos yan ay napatingin si Lolo Ruben sa likod nito at doon niya unang nakita si Antonio ng personal. Meron itong mga kasamang kalalakihang merong mga espada at garab na napakaiitim. Alam niyang mga mandirigmayo ng hari dahil nasa likuran niya ito. Paglalarawan ni Lolo Ruben kay Haring Antonio ay isa lang itong binata kung titingnan. Para bang hindi rin siya tumatanda kagaya ni Lolo Ruben. Kung titingnan, magbebente pa lamang itong hari ng mga hanagob. Pero napakatanda na nito na lumampas na ng 1 siglo ang edad. Anong kailangan mo? Huwag mo sanang iisiping sinalubong kita dahil nagkakamali ka. Meron lang kaming pupuntahan at nagkataon lang ang tagpong ito. Wika ng hari ng mga aswang. Habang nagsasalita ito ay kitang-kita ni Lolo Ruben ang 3 mutsyang nakuha nito kay Ambrosio na nakatali at nakabugkos sa iisang kwintas. Tama ang hinala nitong si Lolo Ruben sa ginawa ng hari ng mga aswang. Bakit mo pinatay ang asawa ni Ambrosio? Walang kaalam-alam yun. Wika ni Lolo Ruben. Dahil sa pagmamatigas, ay yun ang kabayarang ibinigay ko. Ayaw na ayaw kong sinasayang ang oras ko sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Kaya kung hindi ka pa titigil sa kakatanong mo, ay baka isunod na rin kita. Wika ng hari ng mga aswang. Matapos marinig ni Lolo Ruben ang mga katagang yan, ay biglang nag-usal ito ng kanyang espiritual na baluti upang sindakin ang hari. Ikinarga niya ang baluting nagtataglay ng kidlat at apoy, pero kasabay nito ang paglitaw din ng baluti ng haring yun. Hindi natinag kay Lolo Ruben ang haring yun, bagkus ay nakikipagtagisan ito ng lakas. Ni isang hakbang paatras ay hindi nito nagawa. Biruin mo nga naman.
may lalim din pala ang aral mo. Sabagay, hindi ka pupunta dito kung wala kang nalalaman sa mga lihim na karunungan. Wika ng hari. Kitang-kita ni Lolo Ruben ang napakakapal na baluting apoy na bumabalot sa hari ng mga aswang. Kahit tirik na tirik ang araw nung mga oras na yon, ay parabang hindi nito alintana. Unti-unti na ding nagsisilabasan ang mga pangil ng nilalang na yon, na tila ba nag-aanyong aswang na ito. Kung inaakala mong tatablan ako ng sikat ng araw, ay nagkakamali ka, bata. Marami ka pang hindi alam sa lahi namin. Dagdag pa nito. Yung mga nakasunod sa hari ay nagsiatrasa na dahil sa init na nadarama ng mga ito. Natigil lang ang tensyon sa baryong yon nang nagpakita na ang kaliwang kamay nitong hari. Ang mambabarang na tinutukoy ni Ambrosio. Napalingon ang hari ng mga hanagob nang papalapit na ang mambabarang. Napatigil din si Lolo Ruben sa ginagawa niyang pag-uusal. Pagkarating ng mambabarang na yon, ay dumating din ang kanang kamay ni Antonio. Doon ay biglang nagkaroon ng kaba. Itong si Lolo Ruben gawa ng pabigat ang presensya ng mga nilalang na nandoon. Minsan na niya itong naramdaman noong panahong naroon pa siya sa baryo nila Sinag. Paglapit ng matipunong lalaking yon ay nagwika si Antonio ng, "Hoy! Ba't kayo pumunta dito? Di ba may pinapabantayan ako sa inyo?" Galit nitong tinig. Kasi mahal na hari, may nagsabi sa akin na merong pangahas ang gustong kumalaban sa inyo. Sagot naman ito habang nakatitig kay Lolo Ruben. "Wala yan. Naglalaro lang kami ng taong yan." Sagot ni Antonio. Matapos yan ay unti-unting nawala ang baluti ni Antonio at naglakad na ito na tila ba walang nangyari. Paglagpas nito kay Lolo Ruben ay nagwika pa ito ng, "Uwi na. Palalampasin ko to ngayon. Pero sa susunod, hindi na." Hindi na sumagot si Lolo Ruben. Gawa ng pataas na ng pataas ang tensyon sa baryong yon. Yung ibang mga aswang na naninirahan roon ay nakatitig na sa kanya ng napakasama. Kaya ang ginawa ni Lolo Ruben ay bumalik na lamang siya sa kanyang tahanan upang pag-isipan ang susunod niyang gagawin. Habang naglalakad si Lolo Ruben, ay hindi niya pa rin maalis sa kanyang isipan ang kanang kamay ng haring yun. Para bang nababalot ang kanyang ora ng isang napakatinding kaharasan na hindi maintindihan ni Lolo Ruben kung ano ba talaga ang naramdaman niyang presensya kanina lang. Ayon kay Lolo Ruben, ang itsura ng nilalang na yon ay napakaraming naghilom na sugat sa buong katawan nito. Tanda ito na napakarami ng digmaan ang napagtagumpayan ng nilalang na yon. Malakas din ang nilalang na yon dahil sa nag-aapoy nitong mata pagtitig sa kanya kanina. Kahit na nasa ganitong antas na si Lolo Ruben, ay nakaramdam pa rin siya ng kaba para sa lahi ng mga yon. Kahit sinabihan siya ni Sinag na wala nang makakatalo sa kanya, ay paunti-unti siyang hindi nakukumbinse sa katagang yon. Iniisip niya kasi na ang tatlong yon ay ang gabunan ng angka nila. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa kanang kamay ni Antonio ay wala itong suot pang itaas
pero meron itong belos sa ulo na ang tanging maaaninag mo dito ay ang kanyang umaapoy na mga mata at mga nagsisiitimang ngipin. Mabalahibo ang katawan nito na napakalaki. Kung kumbateng pisikal lang ang labanan, ay malamang sa malamang mapapatay nito si Lolo Ruben. Ang palaisipan na lang kay Lolo Ruben kung ano ang abilidad ng nilalang na yon dahil sa walang makapagsabi at walang nakakita sa kanang kamay ni Antonio kung papaano ito makipaglaban at kung ano-ano ang abilidad nito. Sumapit ang hapon at napagpasyahan ni Lolo Ruben na salakayin ang kuta ni Antonio. Mga kaibigan, susugurin ko ang baryo ni Antonio mamayang gabi. Meron bang gustong sumama? Tanong ni Lolo Ruben. Agad namang naglitawan ang kanyang mga kasangga sa kubong kanyang tinitirhan. Nauna ang hari ng mga engkanto, ang diwata, tikbalang, si Haring Rufus, at ang berdugo. Oo naman, Ben. Sasama kami sa iyo hanggang kamatayan. Wika ng hari ng mga engkanto. Oo, Ben. Wika ni Haring Rufus. Huminga lang ng malalim ang berdugo na pagpapakita ng pagsang-ayon nito. Oo, Ben. Walang problema yan, kapatid. Wika ng tikbalang. Matapos yan ay napagpasyahan na ng lahat ang kanilang gagawing plano. Hindi na nila pinatagal ang oras upang makapunta sa baryong yon ng mas maaga. Nagmamadali na itong si Lolo Ruben pabalik sa islang yon habang hindi pa gaanong kalaliman ang gabi. Sa pagkakataong ito ay dala-dala na niya ang punyal at ang kanyang latigo. Pagdating niya sa baryong yon, ay nakita niyang nagsasayawan ang mga babae papaikot sa mga nagsisilakihang kawa. Sa unahan ay naroon si Antonio na nakaupo sa trono, kasama ang dalawang kamay niya na nakatayo sa magkabilang panig. Agad naman siyang nasipat ni Antonio, tapos kinumpas nito ang kanyang kamay, senyales na itigil muna ang pagdiriwang sa kadahilanang meron silang bisita. Hindi pa lumalabas ang kasangga ni Lolo Ruben noong mga oras na yon. Ang tanging naroon ay siya at ang kanyang dalang armas. Dahan-dahang naglakad si Lolo Ruben papalapit sa kinaroroonan ni Antonio. Habang naglalakad siya ay nadadaanan niya ang mga kawang walang siga at merong tubig na may mga insektong nagsisilanguyan. Hindi na niya yun pinansin gawa ng maaari niyang ikapahamak ang isang segundong hindi niya pagtingin kay Antonio. Oh! Magsigalakan sapagkat meron tayong bisitang may lakas ng loob na pumunta pa rito kahit madilim na. Wika ni Antonio. Narito ako upang ipaghigante ang kaibigan kong pinaslang mo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Pagkarinig ng dalawang kamay ni Antonio sa mga katagang binitawan ni Lolo Ruben, ay agad yung tumayo at animoy nagsihanda. Humawak na ang mangbabarang ng maraming ugat na korting tao at mga nabubulok na prutas. Yung kanang kamay naman ni Antonio ay parabang pinapahaba na ang kanyang mga nagsisitalasang kuko. At ano naman ang magagawa mo? Sigaw na sagot ni Antonio. Pagkasigaw nito, ay unti-unting lumalabas ang kalahati ng kaluluwa ng hari ng mga hanagob. Doon pa lamang unang nasilayan ni Lolo Ruben ang engkantong kasangga nito. Alam niyang napakalakas nito
sa kadahilanang binabalot yon ng napakaitim na usok. Ang itsura ng nilalang na yon ayon sa paglalarawan ni Lolo Ruben ay meron itong talukbong hanggang paa na halos hindi na makita ang buong anyo nito. Parang isang malataong talukbong lang ang lumitaw noong mga panahong yon. Hanggang sa inilabas nito ang kanyang malabakal na kamay at unti-unting binunot ang kanyang espada. Pagkabunot ng espada ng nilalang na yon ay ang paglabas ng kadena sa loob ng kanyang talukbong. Pumulupot yon sa kanya ayon kay Lolo Ruben. Agad namang nagsilitawan ang mga kasangga ni Lolo Ruben na ikinagulat ni Antonio. Akalain mo? Hindi ka rin pala basta-basta, ah? Paglitaw ng tagabantay ng hari ng mga hanagob ay ang pagpulasan ng mga aswang na naninirahan sa baryong yon. Matapos yan ay naglalakad na papalapit si Lolo Ruben kasama ang kanyang mga kasangga. Ben, mag-iingat ka sa gabay niyan. Hindi yan basta-basta sa kadahilanang anyong anino yan. Yan ang pinakamalakas na uri ng mga engkantong itim. Wika ng hari ng mga engkanto. Si Rufus naman ay nag-anyong tao na maging ang tikbalang. Paglapit ng mga ito ay kumumpas naman ng kamay si Antonio na isang senyales na makikipaglaban sa kanila ang lahat ng aswang na naroroon. Yung kaninang nagsipulasan ay bumalik upang harapin ang pangkat ni Lolo Ruben. Para bang nagsihanda lang pala ang mga yon sa paparating na labanan. Lahat ng bumalik na mga aswang ay tila ba naligo sa isang napakabahong likido. Unti-unti nang nag-iiba ang mga anyo ng mga ito hanggang sa tuluyan na itong naging ganap na mga hanagob. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa mga hanagob na yon ay animoy isang normal lang ito na aswang. Ang pinagkaiba lang ng mga yon ay ang mahahaba nilang buntot na parang sa daga at meron itong mga sungay. Nanlilisik din ang mga mata ng mga yon at hinding-hindi mo malalaman kung babae o lalaki ba ang hanagob na yung kinakaharap. Walang pagdadalawang isip ay sumugod sa pangkat nila Lolo Ruben ang napakaraming aswang na naroon. Halos pagpiestahan na ang lahat ng kasangga ni Lolo Ruben dahil sa naganap na labanang yon. Sa bawat paglipas ng minuto ay palakas ng palakas ang mga nilalang na kanilang nakakaharap. Wala pa silang napapatay na aswang nung mga oras na yon. Si Lolo Ruben ay hindi gumagamit ng punyal at latigo upang makipaglaban dito. Inilalaan niya yon para kay Antonio at sa mga kamay nito. Nakatingin lang ang tatlong hanagob sa pakikipaglaban ng kanilang lahi kontra kay Lolo Ruben. Hanggang sa nakadakip nga itong si Haring Rufus ng isa sa mga hanagob. Gigil na gigil ito sa mga nilalang na yon dahil sa ayaw na ayaw nitong hari ng baylan. Napahirapan siya sa pagpatay sa mga masasamang nilalang. Pinisil niya ang aswang na yon hanggang sa pumutok ang ulo nito dahil sa napakalakas na pagpihit dito ni Haring Rufus. Kasunod niyan ay nakadakip din ang tikbalang at walang pag-aatubiling kinain niya ang ulo nito na naging sanhi upang humimlay ang katawan ng aswang na yon. Matapos yan ay iniluwayo ng tikbalang na parang isang buto ng prutas. Yung berdugo, naghihirap talaga pero kahit na anong gawing pagkalmot ng mga nilalang na yun sa kanya, ay hindi siya nito nasusugatan. Magdadalawang oras din ang ginawa nilang pakikipagbuno sa angka nila Antonio. Hanggang sa nakapagpasya ang hari
na itigil na ang labanang yun. Karapat dapat kang ang harapin no? O sige, bukas ng gabi bumalik ka rito. Wika ni Antonio. Matapos banggitin niya ng hari ng mga aswang, ay agad namang nagsitigil ang mga aswang na nasa baryong yon. Hinayaan ni Lolo Ruben na makaalis roon upang maghanda sa susunod nilang duelo ni Antonio. Walang pag-uusap ang narinig nila Lolo Ruben hanggang sa nakaalis na ito. Pagtalikod na pagtalikod ni Lolo Ruben sa harapan ni Antonio, ay kitang-kita niya ang dalawang pinakamalakas na tagasunod nito na bumalik sa pagkakaupo. Agad ding nawala ang gabay ni Antonio habang patawa-tawa yon na nakaupo sa kanyang trono. Matapos yan ay tuluyan na ngang nilisan ni Lolo Ruben ang islang yon. Nagmamadali siyang naglakad papauwi sa kadahilanang papasapit na ang hating gabi noong mga oras na yon. Nang makarating siya sa kanyang kubo, ay agad itong pumasok upang makapagpahinga. Nag-iisip yon habang nakahiga, hanggang sa unti-unti na itong nakatulog. Nang makatulog na itong si Lolo Ruben, ay bigla itong dinalaw ng kanyang gabay sa kanyang panaginip. Ayon kay Lolo Ruben, na napapaligiran siya ng mga nilalang sa kanyang panaginip nang biglang lumitaw itong gabay niya. Sa bawat pagkumpas ng espada nito, ay sinasabayan yon ng napakalakas na hangin na nagiging sanhi upang magsitilapon ang mga demonyong nakapalibot sa kanya. Ben, manalig ka. Nandito ako palagi para sa'yo. Tawagin mo lang ako sa iyong isipan at lilitaw ako. Wika ng kanyang gabay. Matapos yan ay nagapi lahat ng demonyong papalapit kay Lolo Ruben nang nag-iisa lamang ito. Manghang-mangha si Lolo Ruben sa kanyang gabay, gawa ng hindi ito ordinaryong gabay lamang. Pagtingin ng gabay ni Lolo Ruben sa kanya, ay ngumiti lamang yun habang naglalakad ito papalapit sa kanya. Sa bawat paglakad na ginagawa ng kanyang gabay, ay ang pag-iiba ng kanilang mga lugar na kinakatayuan. Hanggang sa nakalapit na nga ito sa kanya at nadapo sila sa isang gubat na napakahiwaga. Lahat ng naninirahang nilalang sa lugar na yon ay parang merong mga sariling liwanag sa lahat ng parte ng kanilang katawan. Ben, alam kong hindi mo pa kabisado ang libretang pangkumbating hawak mo. Basahin mo yan ng maigi at meron kang makikitang nakatagong usal dyan. Wika ng gabay ni Lolo Ruben. Agad namang hinawakan ni Lolo Ruben ang kanyang bulsa kung saan naroroon ang libretang yon. Ilang oras din siyang nagbabasa sa kanyang panaginip na animoy totoo talaga yon ayon kay Lolo Ruben. Parang ang kanyang kaluluwa nung mga oras na yon ay naglalakbay sa isang dimensyon, kagaya nung nangyari sa kanya doon sa lugar ng mga manggagamot. Kahit masyadong nakakapagod magbasa ng libretang yon, ay pinipilit niya pa ring basahin, gawa ng binalot siya ng misteryo tungkol sa sinabi sa kanya ng kanyang gabay. Alam niyang nagsasabi yon ng katotohanan dahil alam niyang ang bawat gabay ng tao ay nahuhulma sa pagkatao nito. Kung ikaw ay masama, maaaring masama din ang gabay mo. Sa bawat pagkakamali ng tao ay ang pag-iiba ng katangian ng gabay nito, at sa bawat pag-iisip ng kalapastanganan ng bawat tao ay ang paghuhulma nila sa kanilang gabay upang maging masama ito. At kapag tuluyan ng nilamon ng kasamaan ang kanilang gabay, ay hinding-hindi na sila nito matutulungan.
Alam nyo bang ang ibang taong namamatay sa mga aksidente, kagaya ng pagkahulog, nasagasaan, nagbigti, nilamon ng depresyon, at iba pa ay dahil lamang yan sa hindi pagtulong ng kanilang gabay? Ayon yan mismo kay Lolo Ruben. Mararamdaman mo namang tinutulungan ka ng iyong gabay sa bawat desisyon at panganib na kinakaharap mo sa iyong buhay. Balik tayo sa kwento. Matapos niyang mabasa ang lahat ng nasa libretang yon, ay meron siyang isang pahinang nakaligtaan. Nakadikit yon sa takip ng libreta kaya hindi yon napansin ni Lolo Ruben. Agad siyang napatingin sa kanyang gabay at napangiti na lamang yon sa kanya. Binasa niya ang huling pahina ng libretang yon at doon sa kanya isiniwalat ang lahat ng malalakas na usal sa bawat gamit na nakaukit sa libretang yon. Nakasaad doon kung anong usal ang pinakamalakas na maaaring ikarga sa kanyang punyal. Matapos niyang mabasa ang mga katagang naroon, ay tila ba merong umaalog sa kanya. Meron siyang naririnig na mga pagsigaw na hindi niya malaman kung saan ang gagaling. Hanggang sa biglang nandilim ang paligid kung saan naroon sila ng kanyang gabay. Paggising na paggising ni Lolo Ruben ay biglang sinalubong ng sampal ni Lolo Enteng. Ben! Alas 11 na! Kanina pa kami dito oh! Sigaw nito sa kanya. Agad namang napahawak si Lolo Ruben sa kanyang pisngi habang tumatawa-tawa. Napasarap ata ang tulog ko ah. Magandang umaga, Enteng Berto. Wika ni Lolo Ruben. Nakatingin lang naman sa kanya si Lolo Berto habang kumakain ng tinapay. Kanina pa palang umaga ang mga yon, kaya hindi na nakapagtimpi pa kay Lolo Ruben. Pagbaba ni Lolo Ruben, ay nakita niyang meron ng nakahandang pagkain sa kanyang mesa. Umupo silang tatlo at kumain ng sabay-sabay. Teng, Berto, di muna tayo makakainom mamayang gabi ah. May kailangan kaming puntahan eh. Alam nyo naman kung saan, di ba? Wika ni Lolo Ruben. O Ben, walang problema yan. Sagot naman ni Lolo Berto. Tumangu-tangu lang naman si Lolo Enteng habang kumakain ng tinapay. Sumapit ang alas 6 ng hapon at naghahanda na itong si Lolo Ruben upang tahakin ang daan pabalik sa islang yon. Sa pagkakataong ito ay naghanda na siya ng maigi sa gaganaping duelo nila ni Antonio. Nagmamadali na nitong tinahak ang daan papuntang isla upang mapaaga pa siya rito. Ayaw niya din namang kaharapin ang mga ito sa umaga dahil alam niyang walang laban sa kanya ang mga yon at kumpiyansa rin naman siya sa kanyang mga abilidad at kasangga. Ang mga sumama kay Lolo Ruben sa pagkakataong ito ay dala-dala na ang kanilang malalakas na sandata na sobrang bihira lang nilang ginagamit. Alam ni Lolo Ruben kung anong mahiwagang sandata ang pinakamalakas na gamit ng hari ng mga engkanto. Ang gusto niyang masilayan ay ang pinakamalakas na karga ng tatlo pa niyang kasangga. Isang oras lang ang lumipas at nadapo na si Lolo Ruben sa isla ng hari ng mga hanagob. Walang pagdadalawang isip na pumasok siya rito. Ilang minuto pa ang lumipas at narating na ni Lolo Ruben ang baryo ng mga hanagob. Nakita niyang nakahanda na ang mga ito at nakasiga ang nagsisilakihang sulo sa baryong yun. Nasipat niya na rin si Antonio at ang mga kamay nito. Nakatitig lang ito kay Lolo Ruben noong mga panahong yon. Dahil sa alam ni Lolo Ruben na mga traidor ang mga aswang
ay hindi siya nagbaba ng kahit na anong sandata. Lahat ay alerto sa kanya. Pang-amoy, paningin, at mga bagay na maaaring dumantay sa balat niya sa pamamagitan ng hangin. Umiikot ang paningin ni Lolo Ruben nung mga oras na yon, hanggang sa napatingin siya sa mga prutas na nabubulok na nasa lupa. Napakaraming prutas noon na napakadelikadong maapakan ayon kay Lolo Ruben. Doon kasi ipapadaan ng mambabarang ang kanyang kapangyarihan upang mas mapabilis ang pagkamatay ni Lolo Ruben. Nag-aangil na ang mambabarang na yon nang wala ni isang maapakan dito si Lolo Ruben. Binitawan niya ang kanyang ugat na hulmang tao at napakapit yon ng mahigpit sa kanyang tungkod. Naglalaway yon na nakatingin kay Lolo Ruben. Di mo ko maiisahan sa ganyang uri ng patibong, mambabarang! Sigaw ni Lolo Ruben. Panginoon, hayaan mong ako na muna ang lumaban sa kanya. Wika ng mambabarang sa kanyang hari. Sigurado ka? Kung ganon ay pagbibigyan kita. Bigyan mo ko ng kaaliw-aliw na laban. Sagot naman ni Haring Antonio. Tinitigan lamang ito ni Lolo Ruben habang nag-uusal yon. Matapos mag-usal ng mambabarang, ay meron itong dinukot sa kanyang likuran na isang sisidlang punong-puno ng napakaitim na langis at merong gumagapang na mga uod. Nakatingin ito kay Lolo Ruben habang iniinom niya ang langis na yon. Matapos niyang maubos ang langis, ay biglang nag-iba ang anyo ng nilalang na yon. Habang nag-iiba ang itsura ng mambabarang, ay ang kasunod ng mga malalakas nitong pag-uusal na pagpupugay sa kanilang Diyos na sinasamba. Ilang minuto lang ang lumipas at tuluyan na ngang nag-iba ang anyo nito. Nakatitig yon kay Lolo Ruben na merong nanlilisik na mga mata. Tinubuan na din yon ng pakpak at meron na itong matatalas na kuko na halos hindi maaninag ni Lolo Ruben dahil sa liit ng mga yon. Ang paa nito ay nag-iba na din ang kaanyuan na animoy sa kambing. Bigla yung tumalon papalapit kay Lolo Ruben at hinatak siya nito sa gitna upang umpisahan na ang kanilang duelo. Tilapon si Lolo Ruben nang hatakin siya nito at itinapon pa. Napakabilis ng nilalang na yon na halos hindi nakaporma si Lolo Ruben. Habang papatayo si Lolo Ruben ay nag-uusal ito ng napakabilis na naging sanhi upang maikarga ang pinakamalakas niyang baluti. Pagsugod na pagsugod sa kanya ng nilalang na yon ay bigla itong tumigil. Nakita niya kasing napakadelikado ng ikinarga ni Lolo Ruben. Napakalakas! Napakalalim ng aral mo, antingero! Wika ng mambabarang. Huwag kang magulat. Napakaliit pa ng nalalaman mo tungkol sa akin. Sagot ni Lolo Ruben habang unti-unting inilalabas ang kanyang latigo. Pagkalabas ni Lolo Ruben ng latigong yun, ay kasabay nito ang pagbuklat niya ng libretang pangkombate. Tiningnan niya ang pinakadulong pahina nito at ikinarga ang usal na para sa isang gamit doon sa kanyang latigo. Gulat na gulat ang mangbabarang na yon, gawa ng kitang-kita ng dalawa niyang mata ang nagliliwanag na latigong hawak ni Lolo Ruben. Nagdobleng pag-iingat yon at sineryoso na ang laban nila. Sinipat rin ni Lolo Ruben si Antonio na natulala dahil sa ipinamalas niya. Halos hindi na dumikit sa kanya ang mambabarang
dahil sa lakas ng gamit ni Lolo Ruben. Napakabilis na rin ng pag-ikot ng trespiko ng latigong yon dahil sa lakas nga ng karga nito. Walang sabi-sabi ay agad hinampas ni Lolo Ruben ang latigong yon sa mambabarang. Agad naman itong nasangga na parabang harang nagawa sa mga insekto at peste. Pero 1 segundo lang din ang itinagal nito hanggang sa nabasag ang harang na yon. Nagsisisigaw na ang mambabarang dahil sa ginawa ni Lolo Ruben. Animoy, kahit hindi siya tinatamaan ng latigong yon, ay tila ba nalalapnos ang kanyang mga balat. Halos hindi na ito makadikit kay Lolo Ruben dahil sa lakas nga ng karga nito. Isang paghampas pa at nag-akmang tatakas na ang mambabarang na yon. Paglipad nito papaitaas, ay napuluputan ito ng latigo ni Lolo Ruben. Halos mabingi na ang lahat ng nanonood dahil sa lakas ng pagsigaw nito na parabang takot na takot sa kanyang kaharap. Unti-unting nalulusaw ang balat ng mambabarang na yon habang hinihila ito ni Lolo Ruben. Sa bawat paghila dito ni Lolo Ruben ay ang pagkunot ng noo ni Antonio. Tatapusin na sana yon ni Lolo Ruben nang biglang pinaluputan siya ng kadenang nanggagaling sa gabay ni Antonio. Tapos na ang laban. Kalagan mo. Kung ayaw mong putulin ko ang kamay mo. Wika ni Antonio. Ganun ba? Ano? Subukan natin? Sagot ni Lolo Ruben. Ang sabi ko, kalagan mo. Wika na naman ni Antonio. Nang marinig ni Lolo Ruben ang sinabi ng hari, ay agad naman niyang binitawan ang mambabarang na yon. Napansin niyang napakahalaga nito para sa hari ng mga hanagob. Pagbalik ng mambabarang na yon, ay si Antonio na ang haharap kay Lolo Ruben. Iniwan nito ang mutya na nakuha niya kay Ambrosio upang maging patas ang labanan. Pagtingin nito ni Lolo Ruben ay doon siya namangha sa ugali ng haring yon. Ang nais nito ay mapatay siya ng hindi nakakalamang sa kanyang kagamitan. Naiisip kasi ng hari na wala itong nakikipaglabang gabay, si Lolo Ruben. Habang nakatayo itong hari ng hanagob, ay kasabay nito ang pag-uusal niya ng mga karga. Inuna niya ang kanyang baluting apoy na merong mga batong nagbabagang umiikot dito. Animoy isang napakalaking sulo ni Antonio dahil sa napakaliwanag nitong baluti. Maging ang mga kasangga ni Lolo Ruben ay napapatakip ng mga mata dahil sa liwanag nitong taglay. Agad namang itinapon ng kanang kamay ni Antonio ang armas nito upang makapag-umpisa na sila ng kanilang laban. Isang espada ang tinapon nito kay Antonio na hugis alon ang pagkakadisenyo. Meron itong bungo ng tao sa may hawakan at buto naman ng tao ang hawakan nito. Doon ay nagulat si Lolo Ruben dahil minsan na din niya yung nakita pero hindi niya matandaan kung saan. Pero ayon sa kanya ay napakalakas na gamit nito sa kaliwa kung alam lang ng tagapangalaga nito ang mga uusalin upang mapalakas ng dihamak ang espadang yon. Isa pang pag-uusal ang ginawa ng hari nang biglang merong lumabas na mga kadena sa hawakan ng espada. Bigla ring nabuhay ang bungo na nasa espadang yon na siyang ikinagulat ni Lolo Ruben. Alam ni Lolo Ruben na tapos na ang paghahanda ng hari sa kanyang pang-opensang gamit. Agad namang inilabas ni Lolo Ruben ang kanyang punyal na nakasukbit sa kanyang tagiliran. Inunahan niya kaagad ito sa pamamagitan ng paghampas dito ng kanyang latigo. Kahit napakataas na ng karga ng latigong yon,
ay halos hindi nagalusan ang hari ng mga hanagob. Nakatitig lang ito sa kanya ng napakasama. Hindi pa nga ito nagpapalit ng kaanyuan, gawa ng normal pa itong nakikipaglaban kay Lolo Ruben. Para bang labanan yon ng antingero kontra antingero. Matinding paglalaban ang ginagawa ng dalawa. Paghataw ng latigo ni Lolo Ruben ay siya namang paggante ni Antonio sa paghataw ng mga kadenang nasa espada. Si Lolo Ruben umiilag roon, samantalang si Antonio ay sinasalo ang bawat pag-atake nito. Dapat sa ngayon alam mo na kung sino ang mas malakas sa ating dalawa. Wika ng hari. Huwag kang pakampante. Marami ka pang hindi alam tungkol sa akin. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos yan ay ipinagpatuloy na nila ang kanilang labanan. Patagisan ng lihim na karunungan ang ginawa ng dalawa. Ang mga kasangga ni Lolo Ruben ay nakaalalay lamang kung sakaling merong mga has na tumulong sa kabilang panig. Ilang minuto pa lamang ang lumipas ay napansin na ni Lolo Ruben na tila ba pabagal na ng pabagal ang kanyang mga galaw. Parang merong hindi tama dito. Wika ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Habang tumatakbo siya ay iniikot niya ang kanyang paningin hanggang sa mapadapo siya sa kanyang anino. Doon ay nakita niyang merong mga nakakabit na mga kadena sa kanyang katawan na halos matali na siya nito ng tuluyan. Tumigil sa paggalaw si Lolo Ruben at tiningnan niya si Antonio. Napagod ka ba? Tanong ni Antonio. Hindi lang sumagot si Lolo Ruben dahil sa tinitingnan niya ng maigi ang bawat galaw nito. Kinalas ni Lolo Ruben ang kanyang baluti na siyang ikinagulat ni Antonio. Matapos yan ay sumabay sa baluti ni Lolo Ruben ang mga kadenang nakakapit sa kanyang anino. Agad naman niyang ikinarga ang isa pa niyang baluti na nanggagalit na apoy. Doon ay napahanga niya si Antonio sa kanyang ginawa. Labis-labis akong napahanga sa'yo. Hayaan mong tapusin kita ng pinakamalakas kong abilidad. Wika ni Antonio habang unti-unting lumalabas ang kanyang gabay. Pagkalabas ng gabay ni Antonio ay ang pag-iba rin nito ng kanyang kaanyuan. Biglang pumutla ang mga balat nito at tinubuan yon ng napakalaking pakpak na merong mahahabang buhok. Naging sakambing rin ang kanyang mga paa na nagbabaga. Wala na itong saplot at merong mga pumupulupot na mga kadena sa katawan nito na nanggaling sa kanyang gabay. Lumaki rin ang kanyang katawan at nagsilabasan ang matatalas nitong pangil na kulay itim. Umiitim na din ang kulay ng mga mata nito at tinubuan yon ng napakalaking sungay sa noo. Halos mapanganga si Lolo Ruben nang makita niya ang totoong anyo ng mga hanagob na aswang. Ibang-iba talaga ang mga sinaunang aswang kumpara sa mga bagong usbong na mga kauri nito. Halos hindi mo na mapagkakamalang aswang yon sa kadahilanang meron itong nagsisihabaang mga sungay. Agad namang hinawakan ni Antonio ang kanyang espada. Paghawak na paghawak niya rito ay biglang binalot ng apoy ang espadang yon. Maging ang mga kadena nito ay nagbabaga na rin ng tripleng ulit. Walang sabi-sabi ay agad sinugod si Lolo Ruben ni Antonio at walang awang hinataw siya ng mga kadena ng espada.
Nagliliyab ang mga kadenang yon sa bawat paghataw ng haring hanagob na aswang. Halos ramdam ni Lolo Ruben ang pagkalusaw ng kanyang baluti. Ilang minuto pang pagsugod sa kanya ay tuluyan na siya nitong nadakip. Dinilaan siya ng hari ng aswang na yon mula sa leeg hanggang sa noo. Matapos yan, ay itinapon siya sa isang puno na halos mawasak ang kanyang dibdib dahil sa lakas ng pagkakabato nito. Pagbagsak ni Lolo Ruben ay napasukayo ng dugo. Hindi na nakaporma si Lolo Ruben dahil sa lakas ng pag-atake ni Antonio. Gumagapang na ito at napapaisip na naman ito sa kanyang kamatayan. Paggapang ni Lolo Ruben ay walang awang hinampas siya ng hinampas ng kadena. Halos mapakapit na siya ng maigi sa lupa dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Nagpupumiglas na ang hari ng engkanto dahil sa pagmamalabis nitong tulungan siya. Pero pinipigilan yon ni Rufus at nang tikbalang sa kadahilan ng isa yung duelo. Nung akmang lulusubi na si Lolo Ruben upang saksakin, ay biglang lumitaw ang kanyang gabay at nasangga ang paglusob ni Antonio. Gulat na gulat si Antonio sa nangyaring yon kaya napaatras ito. Lumapit din naman kaagad ang gabay ni Lolo Ruben sa kanya at sinabihan siya ng, Ruben, kahit na anong mangyari ay huwag mong hayaan na mawalan ka ng malay. Pilitin mo upang maipaglaban kita dito sa mundong kinagagalawan mo. Wika ng kanyang gabay. Halos wala ng abilidad na makatayo si Lolo Ruben noong mga oras na yon. Kaya ang ginawa niya ay gumapang siya sa may puno upang kahit papaano ay makita niya ang laban. Nilapitan din naman siya dito nila Rufus upang mabantayan kung sakaling merong magtatangkang kitilan siya ng buhay. Di naman ata patas ang duelong ito. Wika ng gabay niya. Pagwika ng gabay ni Lolo Ruben ay hindi na nakasagot itong si Antonio sa hindi malamang dahilan. Nakatitig lang ito sa gabay ni Lolo Ruben na animoy humahanga ito dito. Napatigil ito ng ilang minuto na parang natigal po yon sa gabay ni Lolo Ruben. Sino ka? Sino ka? Tanong ni Antonio. Huwag mo kong tanungin dahil alam kong kilala mo ko. Sagot ng gabay ni Lolo Ruben. Matapos yan ay nag-aangil na si Antonio na siyang ikinagulat ng kanang kamay nito. Buong buhay kasi ng kanang kamay ng hari ng mga hanagob ay hindi niya pa nakitang nag-angil ang kanilang hari. Nagagawa lang ito ng kanilang hari kung kapantay niya ng lakas ang kanyang kaharap o mas malakas pa yon ng di hamak sa kanya. Walang pagdadalawang isip ay sumugod ang gabay ni Antonio at pinuluputan ng kadena itong gabay ni Lolo Ruben. Umuusok na ang balat ng gabay ni Lolo Ruben dahil sa higpit ng pagkakatali dito. Pero kahit pahigpit na ang tali sa gabay ni Lolo Ruben, ay tila ba hindi yun nasasaktan. Kitang-kita yon ni Antonio na nakangiti lamang yon habang pinapahirapan ito ng gabay niya. Anong nakakatawa? Hindi ikaw yon! Huwag kang magpanggap na mas malakas ka sa amin! Wika ni Antonio. Mas malakas talaga ako ng di hamak sa inyo. Alam mong hindi pa ito ang totoo kong anyo. Kaya bago mahuli ang lahat, kalagan mo na ako't manahimik na kayo rito. Ang nais ko lang ay magsilayas na kayo sa islang ito at lumipat sa ibang lugar. Wika ng gabay ni Lolo Ruben.
Matapos magwika ng gabay ni Lolo Ruben, ay meron itong kinuha sa kanyang kasuotan at binasag yon gamit-gamit ang kanyang mga kamay. Kasabay ng pagbasag ng gamit na yon ay ang pagliwanag ng nilalang na siyang gabay ni Lolo Ruben. Halos mabulag ang lahat ng naroroon dahil sa ginawa ng kanyang gabay. Nang makita ito ni Antonio ay nagwika ito ng, Tumigil ka na! Alis na kami sa lugar na to! Matapos yan ay tumigil na itong gabay ni Lolo Ruben sa kanyang ginagawa. Pagsambit na pagsambit ni Antonio ng mga katagang yan, ay biglang sumugod ang kanang kamay niya sa gabay ni Lolo Ruben. Pagsugod nito ay nagpakawala yon ng napakaraming atake hanggang sa makalapag na yon sa lupa. Napatigil ang nilalang na yon paglapag sa lupa at sa hindi malamang kadahilanan ay biglang tumagas ang napakaraming dugo sa katawan nito. Tiningnan na lamang yon ni Antonio habang unti-unting nawawala ng buhay ang kanyang kanang kamay. Matapos yan ay tumalikod na ito at pumasok sa isang kubo na nasa kanilang baryo. Pinasa naman ng tikbalang si Lolo Ruben habang ginagamot siya ng hari ng mga engkanto. Habang papasok itong si Antonio ay ang pagtatanim nito ng galit kay Lolo Ruben. Hindi niya matanggap na ang gabay nito ay ang kinakatakutan ng kanilang angkan. Sa pagpapatuloy ng kwento, alam nyo ba na susugod itong si Antonio sa kubo ni Lolo Ruben? Okay, napakalupit, napakatinding bakbakan, halo-halo na ng mga pinakamalalakas at pinakamatataas na antas na gamit o kaalaman. Basta yun lang ang masasabi ko. Hintayin nyo yung susunod na part ng Lolo Ruben. Pero, pwede bang makahingi sa inyo ng favor? Diyan sa pinned comment natin sa comment section, meron akong bagong group page sa Facebook. Pwede bang pakilike nyo naman? Pagpapakita lang ng pagsuporta at pagmamahal nyo sa akin. Kita nyo naman, spoiled na spoiled kayo. 70 plus minutes na isang kwento. Baka naman, pakilike yung page ko sa Facebook. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.